Mga sarawayon ka mo. Pinpapadagit din daw kung niya na hapon. Ano yan? Isus ko, di pa ka kakapon, dagit ka. Ha? Ano yan, mani aga. Di pa ko nakakapon, dagit ka. Isang kaiwal mo, Noy. Ha? Sisang kaiwal mo, may kaiwal ka, Noy. May kaiwal ka. Giro di dugo ka. Ang lalaki, giro di... Pinpapadagit din daw kung niya na hapon. Ano nga ang problema mo? Anong problema mo? Kung lalaki ini. Ano, garo tinex ka na? Iniwal ka de. Garo iniwal ka. Iniwal ka de. Iniwal ka, Noy. Gary. Ali kaya ako dyan sa Daragaman eh. Nagduman ako sa, may pighapit ako sa harong kan sa kuyang ina dyan sa Villa San Jose. Nanaw ko kinative na manok. Nanaw kong native na manok. Ngunyan ko lang mani na discover na ang manok pala ni gamang kinigro. Kapalang kinigro man ano? Igo kibako negro. Pero may negro pala na manok. Kapitan amin no si Dal. Madi, kapitan amin. Salamat tabi sa manok. Antig ub ko mani. Tinutungan na manok mani. Masira. Ay. Yan, yan ang pratro-tro. O kama, kada ka yun. Tinutungan na manok. Paboritoon ko kaya yan mga tugang na tinutungan na manok. Yan baga na. So maski na isa nagmaniki, maski na isa nakikuan, da isa naki, ngaya da iki, maski da ing langka, o da iki tapayas. An ba sa paboritong kan man, so ama ako, matibayan kami nali ito. An gigibo kan man, titutungan so manok, so gata, baka so nyog. Pagkatutungi, bibugtakan kidahon man ni kilada. Yan, dahon kilada, may dit na mga puro paminta, tapos sisangkot siya iyan, pipalumoy, gigataan. Salba, araw ng garga na pagkakamuro. Asa ko yung ama, matibay may luto kaya na tinutungan na manok. The best talaga. Kapitan Ami. Masira mo ng James Coffee, Kapitan Ami. Sira mo na James Coffee. Hello, Manay Remy. Ay, Manay Remy. Maray na hapon, tabi. Kapitan Ami no si Dal. Salamat, tabi. Hello. Hello. Hello po. Hello. Si Kapitan Jadi. Piginutan mo. Hello. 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 Tapuson talaya ding baraylita. Di mo nga na pagtapuson nga na. Tayo nga na ako. Ikamasyado ka na. Nagabarayli. Hello. Hello. Wara man ikinagasimbag. Ay, manito. Manay Remy. Yes, good afternoon po. Ano po? Yes mo po, bagong aga na. So, pension, malaog sa ngunya na December 4 po. So, pension, ano? Opo, dahil man, sa ang birthday ko, September 1, dahil man na naglaog po na 13 months pay, dapat ako baga, December 1, malaog. Iyo baga, sabi ka sa bago sa, nadagang mo sa interview ko kasubagaw, nadagang mo sa interview ko? Yun po. So, interview po sa SSS, nasa 16 to 31, malaog po ngunya na December 4. Yes. Ang birthday ko po, September 1, hanggang ngunya, dahil man po na naglalaog sa passbook ko. Salbatan ang pangyari sa maabaka. Problema pala iyan lugod. Nata, ang ikamanay Remy, iyan na, 13th month pay baga ba ko? 13th month pay ang pighahanap tadi. Opo. Dapat iyan, so sa Indo baga dapat, so sa 16 to 20, 30, Dahil sa kuya, dapat December 1 po, ang birthday ko, September 1. dahil naglaog, Ang schedule po ngunyan, 16 to 31, dahil man po hanggang ngunyan, dahil man na naglalaog. ay, napano daw, di ka nagapot po, di ka nagapot. Dahil man ako, ang schedule po, baga kang sa SSS kung ma-verify ka. Saan ka po nag-verify kang kwan mo kang, saan ka po 2654 Wanda 6.
Iyo, saan ka po nag-verify? Saan ka po, Ay, na ngunyan. Dahil ako pwede mag-upload. saan ka po nag-verify? Di man ako, sir, ngunyan pwede mag-verify, Sir Henry, sa SSS. Dahil sa bangko po, saan ka po nag-check na bangko? Nag-check ka po sa bangko? PNB po, PNB. O, pig-check mo sa ATM? Bago po ako ATM, passbook po ako. Wala talaga? Wala talaga po. Sus ko pangyayari. Kaya man pong naglaog. Tuon pa ako kan Martes i-verify. Hanggang Oh, so anong gusto mong mangyari, tabi Manay Remy? Kung naman po akong 11:30 day po. Anong gusto mo pong mangyari? Apudan ko sa SSS? Kung pwede po ko natatarong sinda kayan, ta dapat ako pisa uno pa naglaog. Iyo mananggad. Ano? Iyo mananggad. Bata. Sa ngunyan ba, Sir Henry, ang pag-intern Oo. ng SSS, kung ang number mo po, ang last digit kang number mo 6, Oo. schedule ka po, Miyerkules, diris mo niya, dahil ako pwede simbaguninda. Iyo. O sige, tapudan ko sa SSS ha. Iyo po. Salamat po. Okay, Salamat. bye-bye. Bye-bye. Bako nakatapar kitang abunaran. Hello? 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 Sigan turao kan manok man eh. Sigan turao kang manok na salbatan na ito na. O ano man yan na. Good PM, bakalong ko ngayon sa manok mo. Paano mo ito mabakal na manok na ito na? Pinugutan na ni Kapitan Amin Rosidal. Solve na. Ano man na. So nag-aapod, ay sus ko. Masiramon man eh. Bata sa pinadras ako ni Kapitan Amin, may tanglad ng kay riba man eh. May tanglad. May dugo pang kay riba. Salbatan na talaga. Gero hanggang ngunyan, basugong pa ko. Ngunyan ko lang na-discover na may manok pala na negro. Nag-text si Kapitan Ami, Kapriya tohen, buko negro, ayun na bagaya to tanglad, tigo uban muna sana si Jim. Iyo manangga, may tanglad mananggad Kapitan Ami. Hello, good afternoon. Yes, good afternoon. Anong kulor sabi sa manok na, ano mo, Ano po? yung kulor ka manok? So color? Oo. Awaram ko ano nga color kang manok. Manok ko kaya, dahil nakauli. Alat ko na migo. So manok mo din nakauli. So, na, sira mo baga, manok. Manok. Nawara sa manok mo. Taga saing ka? Na, kamaling. Nawara sa manok mo. Oo. Anong manok mo? Anong klase ang manok mong nawawara? Manok pula. Pula. Aba ko, ito, taitom ito. Sarawayon kang natusunta ka dyan, ha? Bako ito, taitom ito. Yo. Sarawayon ini, yo. Okay. Sandali lang, ha. Okay. Bako nakatapar kitang abunaran kan. Alam ko na daw. Apotanta daw si... Ay, sus ko, survivor pensioner tabi ako, sir. May 1 ang birthday ko. Late wife ko, nakakuha pa ako sa PNB ATM. Late wife ko, nakakuha na po sa ATM. Ulingaw niyo, iguanan siya man eh. May 1 siya ang birthday. So late wife ko ngaya, nakakuha na po ako sa PNB. Ate Ritz, ini man si Ate Ritz man. Kudutong ko man ang singit kay ini man kung ano man. Haya daw nga niya, late na naman. Ano ba yan na nga? Nabako man ako late. Ikatabi Ate Ritz, gari, naghahanap ka Ate Ritz ki Iwal. Kurusingon ta ka. Ano ba? Pasika talaga. Kurusingon ta ka. Yun makuha mo. Ang mga term baga manikan mga gurang kampano eh. Kurusingon ta ka. Di ba? Uy, bata kan mga panahon baga. Nariparo ko sa mga ibang mga maedad na, sa mga gurang kang panahon.
Ikaw, nakailing ka naman ni ki, kwan man nakailing ka na ki tao na nag-ihi tindog. Nakailing na po kamo ki tao na nakaihi tindog. Uy, madali sana. Singilong ko ini si Madam na Janet Mapi. Ma'am Janet? Hello? Ma'am Janet? Hello, Hello, Ma'am Janet? Hello? Ma'am Janet? Hello, nanadag ko pa ako. Good afternoon po. Si Henry po, nadagog taka po. Nadagog mo pa ako, madam? Yes po. Okay. Aram ko, minaki ka pa man sana. Kaya ba ko kamang gayad bados? Sabi baga, Madam Janet, kam panahon baga kan mga, sabi kan mga gurang, pag maluya, ang babae da, pag nagbabados, maluya ang pagdangog. Ay, tapos kita. Iyo. Kundi ka, naku, nahiling ko sa Facebook mo, garami na. Dakula naman sa aki mo, adi. Iyo po maga. Ayo. Okay, uy, arog ka ini. Kaya ko nagapod sa imo, ta. May nagapod sa ko na taga Buraguis. Iyo po. Nadagog na sa interview ko sa imo kasabago. Opo. Kaya siya nag-verify siya sa PNB. Mm-mm. Ano, kaan si Manay Remy. Deda naglaog sa pension niya boda so 13th month pay niya na bonus. Baka di pa lang po naglalaog. Uta, ang sabi Ari niya. na po gibuhon, mag-request po siya ng statement of account. Kung talagang naglaog, pwede man po siya magduman sa opisina para ma-check po. Oo. Tasya da po, September 1 sa birthday niya. Iyo Kaya po. expected niya, pero December 1 malaog. Tama? Yan. Deda po Ay, naglaog ka nagpa... Ano po kasi sa retirement kasi, di man nangangahulugan na birthday mo, yun na yan ang contingency date. Iyo. Iba kasi na namimit pa lang ang requirements pag halimbawa na-separate sa employment. Isa pa lang. So, depende po siya. Dali tama po iba-verify. Iyo, okay. Oo. So ano pong advice mo sa iya ta nagkasabago daan, nagduman siya sa bangko, nagpa-balance siya inquiry, nag-balance inquiry gayon. Deda po naglaog pa sa iya. Ano pong advice mo? Siguro po statement of account na lang. Tapos magtagahalat po siya baka next week maglaog na rin. Kung dahil talaga, Iyo. pwede mo po siya magduman sa opisina. Halat-halaton Para niya ngunya na matapos ang sarong simana next week adi. Iyo po, kung 1 week po talagang day pan maglaog. Kung dahil pa talaga, dumuma na lang sa imo. Hanapon ka, adi. Naka-work from home ako next week. Pangyayari. Si Bridget. Anyway, magpa-schedule. Si Bridget next week. Iyo baga, magpa-schedule siya duman, hanapon na lang, i-check. Iyo po, tama. Ta siguradong igwas siya kaya nga na-receive. Baka na-delayed lang. Iyo po, tama po. Pag delayed Baka baga. na-delete ng 1 week. Uy. Tignan mo na lang po, sir, kung ano po siya maduman. Iyo po, bata pag delayed baga, ara mo man nangyari pag delayed, adi. Iyo po. Okay. Delikado yan. Sige, pag ano ba kung maduman siya po, magpaaram sa kuya, text ka po para gari makuan mo, may refer mo tolos naman sa opisina Iyo po, nindo. tama po. Iyo po. Ayun, masana po, Ma'am Janet. Salamaton po. Okay po, Sir Henry. Salamaton. Okay, bye-bye. Welcome po. Sige Bye-bye. po. Ayun na yan, tabi. So nagharala tabi diyang kan pensyon. Araw gatong instruction ni Ma'am Janet. Ito. Manay Remy? Hello, sir. Yes po. Opo, namatin ko po, Sir Henry. Di talagang may na-delay talaga. Iyo po, may na-delay. Halaton mo da tabi halaton mo da ki mga 1 week. Pag day pang 1 week, mag-text ka sa ko kung madumang ka sa SSS, i-refer ta ka dumang kay Ma'am Janet para masikaso ka tulos. Iyo? Po, tayo nga ang pagsasabi ko sa imo, Sir Henry. Pag ang numero, last digit number mo sa SSS, kaya lunis day man ako hanggang Martes day. Iyo po. Basta pambayad ko ito sa apit. Ay, sus ko. Di, sabi mo sa apik, halaton mo, di pa naglag sa pensyon? Ano po ulan ang bayadan ko? Iyo po. Sige, palampasan mo man ang 1 week, pero pag pa talaga, mag-text ka sa kuya, refer ta ka dumang kay Madam Janet, mapayo. Salamat po. Sige po, bye-bye. Thank you. May delayed man ang money. Bakit may kanta ka yan, Manny, na delayed? Ay, kanta. She delay, na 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 na, my heart.
Marayon si Picto sa Kuya Manny kang native na manok Manny. Nasa linya po mga tugang si Jimmy na salita alas 3:29. Ninaga hapon. Jim, Jim. Yes, salamat BBP. Iniba ko talaga delay. Aha, sige daw. Talagang ura na. Pangyari. Di man maabot si padi mo. Di mabot. Dahil man, Mm. bata kasubago pag agang gulpiyo na ang tao duman. Dahil naman social distancing. Aha. Sa BUPC sa Pulang kita. Ang barita, maabot si Senador Manny Pacquiao, sa presidente kan PDP. Oh. PDP. Oh. Nga dahil man, sagkod ko niya, sige naranat ka to ta. Pata wala irak so informasyon na ngayon mananao. Iyo. Paano mo na-confirm tabi Jim na day maabot sa Tapos ang saro pa, bata may mga placards pa na nag-welcome sa senador. Paano mo na-confirm na day talaga maabot si senador? Ha? Paano mo na-confirm na day maabot? Reliable source, play ko na logo daw. Sige daw. Dahil man mga puto niya, patukuan. Pero yung tinutanda doktor. Mga automatic. So, automatic dito ang executive director. So, yun naman. Kasi kaso, ito nag-schedule na kapag pero mas mga PUPC. Dahil sila mga puto yan, di ba mga puto sila dyan. What? Oo, mabuda. Jimmy, hulang ko isang kauron mo. Isa ito. Halang ka andungo. Tama? Amo. Medyo adog sa nipis-nipis ako ang buhok sa buhok ko. Tama? Pareho. Grabe ka man kung pareho. Mistisong lalaki. Amo. Gwapo. Amo. Governor Bitsara. Ako na daw kung ano pa siya, anong partido siya. NPC. NPC ba nga siguro? Baka malipat naman. Baka malipat naman. Siya po ka chairman dati, digdi kan PDP. Iyo man ang ganano. Okay. Pero seriously, Si ipasimbag pa saya. okay, seriously, sige daw. Kung parang ka sa unay ka po kan chairman kan PDP, digdi siya. Ito yan, solo chairman na yan. Tapos sila nang di meriting, sila naman na. Dahil man kita sa iba. Ano pang i-work with them? So, Pero kung yan na hindi natin na siyempre si... nainot na ako dati. Si... Si Vice Governor lang. Chairman din kita tayo. Pwede man, dahil mo problema sa kuya. Paano ba naman yan sa mga Ngayon na. Anong partido ka naman? Ngayon na. Pakantyo na ako. Ano daw? Ibag, kung mga apot mo. Klarado na baga. Ba kan mga churochin man ngayon sinama sa nagururon. Sindaman siya na yan nagkakuha na mga ako pigpay. Binayaan ko na ngayon. Sinasa na mag-churochin man ka, ba na ka? Sinda nag-i-restore naman siya na yan. Pero may... Wala sinana. Si Vice Governor na lang. Diba? Naman. Bagay yung mananggat. Ako na, si Say na pala ito. Ano? Si Say itong koron ko. Si Gobernador. Warag ka talaga. Ay, ako pa. Pag-isip mo pa sana, waraman ko na. Amo na. Sumataga po lang gigayon dyan. Arani na ka mo dyan. Natasun na ka sa Sunusuan ka mo dyan. Virusan madali dito dyan. Nagpapara surusuan ka mo dyan, social distancing kung ano-ano, face mask dapat igwa, supigahalat, day man maabot, Senador Manny Pacquiao. Kasubako pangharap. Sisi man kaya Jimmy ang nagpalakop kang baretang, maabot si Manny. May karatula duman. May ka, di man na nangahulugan. Nagluwas pa kaya hindi nila binaritaan. Rumdum ko pa nga na nagbarita si Al. Aga. Si pa rin nga lang nagbareta? Sa mo ba kayo linaw? Morning erit. Si report pala sa ko. Sa mo yan nagpuon. Iyo man ang Ikadua may kasalan ka iyan, si Edwin Peralta. May karatula duman sa pulang Nadagog ko sa ka. bagong alas 7, binarita man ni Direk Edwin. Sinugo man pati ako ni Direktor. Ang source niya pati ako, Bicol. Dahil may karatula duman talaga sa kasabago kaya, Jimmy, seryoso. Kasabago, nadangog ko kaya, nan sabi ni Boboy, Vice Mayor, nadidipis sila na maglapag sa helicopter, tama oranon mananggad. Iba man ang paliwanag. Pero ang sabi ni Gob, sa doktor ang nagtaram, nagtatugon ang dayaman
makakuan. Oh. May order sa doktor na dahil maglayaw. Iyo. Dahil ka ngayon magdumanoy. Kaya sa doktor baga, ang doktor baga, mas poderoso kumpara sa ibang mga tao. Pag suminabing dahil kayo ni magkaon, then makaon. Sino pa naman na nakakuan sa mga tao na nagala? Gusto mong sabihin, di na-update si Vice Mayor Boboy Fernandez? Mas Ito. updated si Gobernador? Nakasabago pang aga itong haralat dumaan. Mga alas 6 na, nag-aarabutan na. Alas 8 yaw na ko dumaan. Kasikuhan ni Vice Mayor, kaya niyang apodan si Senador Manny Pacquiao, dahil na lamang binerify kung maabot ka boss o dae. O ano ng loya. Argo nilang lugod ba ko na nag-alat sa mga tao? Gold ang tao. O, para maabot. O, argo ta kayo ding oras ma. Boss, Ang sarap pa naman na darating ka ba? Darating ka ba, boss? Teka muna. At hindi ako makakarating dyan kasi may advice ang doktor. Hindi ko sabihin, hindi man lamang nag-try man si Vice Mayor man, naapodan si Manny, Senador. Hindi. Very Hindi close. siya. Sa bagay, ang nakaabot na sa iya, di makakalanding, tas aeroplano, ta, maura nun. Iba man pala ng paliwanag. Nakistoryan mo si Vice Mayor? Report ka sa bago ni Alcauro ni Alondeer, in-interview Oo, iba sa man yun. Hindi kigo bagay ni. in-interview sa usapang di company usapang pamilya. Oo. Gobernador ining nagtara. Yeah, so duwa na iya na nagtaram, talagang di maabot. Dahil maabot. Ang Kaya bottom magana- line kaan mas kanong rason talagang dahil si Manny Pacquiao maabot. Dahil maabot. Dahil. Oo. Okay? Okay na. Magrulo Batan na. sa lupa naman na pagpapararalan. Si Pinuno, Di man si Pinuno maabot. sabi kaya, kasabay, naglakop si story. Maabot niya si Pinuno tapos si Kwan. Oh, pero dahil man gayo. Dahil naman. Ang pigkarita talaga na maabot talaga si Manny Pacquiao, pero si Pinuno, dahil man sinabi. Dahil manabang. Hindi kung si Dalisay, Mga restorya. Alam ko, Hindi kung si restorya mo niya. Dalisay kay Riba, dahil man gayo lalo sa Dalisay gayo, dahil man. O yan, ora mo kayo. Ora Tama, nga? dahil man. Paguruli na sinda. Siya nga nitong babae naman na bata, agam-agam ni Dalisay. Hindi ko naman nalaman to. Ayun nga. Kapando kung kanta kaginubatan nito. Mhm. Okay, o sige, sige, Maray sige. ni Tsura. Sige, Matabaw sige. na o garing. Yo, okay. Ikaw ba na? Natasunta ka. Ban-bano na. O sige na. Jimmy na salita. Sarawayo na Jimmy niyo. Oh. Ate Ritz, sorry na po. Nahanap na sa manok. Nakuha na sa manok man. Nangyari sa manok. Jomar Bien. Alamin natin ang dagdag na mga ulat mula po dyan sa labas. Kumusta po ang Primer Distrito, Ganalbay? Naululuya man ang monitor sa laog man eh. Pinahaluya mo. Pinahaluya mo. Sige daw, Jomar. Kumusta dyan? Anong bareta? Salamat, PP Henry. Bako ining dagdag na balita. Ano yan? Sugpon na balita. Sa balita ni Jimmy. Sige daw. Dinagsa manin katakot-takot sang katerbang tao ang Luwas kan Tabaco National High School buon kasubagong aga sa paglaom na mabisita si Senador Manny Pacquiao digdi sa siyudad kan Tabaco. Oh. Antes pa magalasutso, nagpaka-motorsiklo, may mga tricycle, nagpakaparada na sa tubangan Tabaco National High School. Oh. Nata. Nagkakirikig so mga nakabantay duman sa Tabaco National High School ba kaya duman naka-quarantina so mga LSI, so mga contact, kan mga may ano ini, may mga COVID. Kuna kan mga bantay. Paano man ba yan? Sa kulong niya nagarabot na hali sa ibang lugar, mapakwarantina. Imposible yun man, Jomar, na magdyan sa Tabaco, diyan, maglanding ang helicopter ni Senador Manny Pacquiao. Ta-quarantine facility yan. Ayun agad sa dinaragosokan mga tao. Common sense iyan. Pag luminapag yan ang eroplano, layog ang gabos niya na baybay buda mga dahon sa laog kang compound. Roger, Ang Ronald. helicopter. O kaya, then maabot, malanding dyan. Buda, talagang, ang mga burobareta ninda, siguradohon ta, maabot ang senador, kung may nakareading, masabat sa senador. Kung di ka nakareading, masabat, then maabot. Iyon na nga ni. Duwang aldaw pa, no, antes ining aldaw na ini, nag-circulate na sa Facebook.
Oh, na maabot si Manny Pacquiao sa tabako, mananao ki mananribo o tig 2,000 kada tao na masabat sa iya. Hisos, saradayoto na pritos. Yan ang resulta ang nangyari. Ano yan, si? Ang resulta, sinagsasot pa ako National High School. Imposible man na mangyari yan. Kasi Senator Manny Pacquiao, baka man miyembro kan Chuchi Foundation. Ang duda kami nga Si Chuchi dahil baga. kan chutsi, kaya naarog kan sa tao. So Chuchi baga, nanaong kwarta talaga sa mga biktima, di ba? Nanaong kwarta. Roger, Baka nagkaturo na, baka nagputok sa istorya na arog kang pigibo kan Chuchi. Pero, gero de kan magibo si Manny Pacquiao na manaong kwarta, kan sama sabat, imposible. Do not know, de kita makahusga. Pero gari, I do not know tabi. na, wala man nga yung maraw kung magbasak nakasakali. Oh, nya paano na social distancing buda so kanya? Ano pa, napano ko sa tinampo, Oh, hindi saka. sa tubangan kan Tabaco National High School, Saka baga, paano na? sundo na mag-post na lugot si Mayor Crisel Akman Loistro sa sayang Facebook page, Oh, saka. linginaw ng God, na as per verification, dahil sabay ang Tabaco City sa itinerary ni Senador Manny Pacquiao. Oh, yan bigay sabi nga ni Baya. May pakpak ang tainga, may ano nga nito? May May tainga ang pakpak balita. Ano ito? May pakpak ang balita, may tainga ang lupa. Yan. Yan ang bigay sabi ta. Yun nangyari ito talagang bulti sa tabo di Henry bakulamang puro kalwag mag-ilang kaki mga 100,000 tabo so nagsarap pa si Rin sa tabako ay para tuparon halaton ang pag-abot ni Senador Manny Pacquiao. Iyo, bako man na yan Yan na. udto na saro-saro nang nagkaralian sa tao. Iyo. Lalo pat magpaluwas na kan informasyon si Mayor Crisel Akman Luistro na daiman talaga kairiba sa dudumanan kung ka sa umabot si Manny Pacquiao sa probinsya Canalbay. Yes. Okay? So, pagka-auto, Wala yan, na. saro-saro nang nagwara sa tao, Yeah. dumana ninda na discover na nabiktima sinda Oh. kan fake news. Yes. Okay? Yan ang report. Joe Marpian, DCGD. Iyan ang pigsasabi ta. Orasyon mga tugang sa mga tao na nagkaralansi. Mga tao na duminaguso, mahilingan sa indang pinaghahangaan na sikat na buskingero as senador kang Pilipinas. Kanya tumasabutan dahilan mga tugang at sa tuyang irespeto ang naging desisyon kansi sa mga tao. Jadi mag-abot ang senador, tabak may mga instruction ng doktor, buda iba pang mga dapat nagibuhon, kaya tabing nga so inabutan ng tao. Ang importante, iguanin tabang na may tao sa mga biktima kan bagyo. Inuli na nga ni kansiring na bagay, dahil nga ni kita magparaninali sa sistema na tao. Nagluluwas na nali kita, kaya ang tao talagang gusto mailing nanggad ang sikat na buksingero. Pero tabi, tandaan nindo na ang siring na bagay, pwede niya itong ikadiskwelo. Ang pagkipagsusuan niya to, dyan sa matao, pwede niya itong ikadiskwelo. Buda tabi, pwedeng ikalakop kang COVID sa buhay ng tao. Nalingawan ang pigasabi na mga social distancing, kasabayan na mga dapat na protocol na dapat nagibuhon. Para gusto sana mahilingan sa tuyang paboritong tao, sikat na boksingero, buda mga tugang, senador kan Pilipinas, buda kan mga Pilipino. Ngunya na mga panahon, dapat tabi mag-uruli ng gayo, ta si Manny Pacquiao dahil man tinugutan sigun tabi sa gobyerno. Sinabi ni Gobernador Bitsara na dahil man tinugutan kan doktor niya, alagad ang sabi ni Vice Mayor Boyboy Fernandez baga. Ida makalatag sa helicopter niya, tamauranon daa duman sa Pulanggi, tulong bis da tabi na nag-attempt na maglapag, alagad din ang uminabot baga. Advice kan mga eksperto, ninhuli na nga na ito yung gigibuhon tabi ng tao. Kaya kita na mga tao na mga nalio na gayo. Anong inabutan ta nga tabi kay ito, ninhuli na nga ni kan sa tuyang mga borobareta na day mang kumpirmado. Nan sinabi ng persona maabot salbay day man sana kung kaya mga tugang may inot ng gayo. Gari may tabang man talagang itatao day ko nang sigurado kung nakaabot po duman sa Catanduanes, buda mga tugang sa Camarines Sur, buda Camarines Norte na probinsya nindo. Alagad ang oras niya to 15 minutos bago mag alas 4.
Kaya tabi mabalik kita, makalipas lang kay ni ang tanog pag-urunan ta, sang 200 pesong load ang mas masurting tao. An oras hatod sa Indokang Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Madya na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Baranquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang tighahalat nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka!
May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa inyong mga kaipuhan sa pang-oral daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan nindong magbayad para sa inyong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado mapagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pickup na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Ang Provinciano Party List, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa pagdiwang ng Pasko. Pinagdapapat ng ilang bagyo, tuloy at Pasko. Maligayang Pasko! Ang Provinciano Party List. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Christmas time na sa DCGB. Alright, sige. Oh. So, donation pa lang dyan sa airport site na pigtig sa tuya ka. So, bago. Salamaton tabi ha. Na pick up na po kang DCGB. Thank you so much tabi. Yaw na po sa sa opisina. Sabi ni Mading Tiantibula, alat ko na. So, used clothing tabi, nasarong box boda 1,000 pesos. Thank you so much ha. So donor ta po dyan sa Legazpi Airport. Tatod po susumada kan mga donations. Padagos lang po kita na magpaabot din mga donations. Didi po sa DCGB para po duman sa gusto pa pang magpaabot in cash donations or in kind. Ano? Sa mga gusto tabi na magpadala in cash donations, oni po ang kwan, ano ini? Oni po ang kwan, oni po ang, ano ini? Oni po ang, ano nga nito sabihon ko, naglingko yung message. Oni po ang kwan, oni ang mga pwedeng ipadara nindo tabi, padarahan na bank account, ano, BPI, bank account number. Sa BPI account number, oni po ang para sa sendong mga cash donations, ano, madali lang, naglalagan sa kuya na, hain na nga ni ito. Jesus ko, lugod na basa. Aluyaon sa internet. Aday ko na to. Basta, sorry po, aday ko na, aday naglalaog so, pinadala sa ko ni Mark Sand na, aday ko na open. Aluyaon kayang internet connection me. O basta po pwede siya sa Pimaya, boda sa GCash and PayPal, ano mga donations. Bali yung internet naman ano? Maluyaw ng internet Ora noy? Ora, sus ko, madali lang ta. Ikwanta ni, wala man kitang Facebook. Pero ka Facebook kita, madali lang madali lang po, dapat marata nagharapot sa kuya kayo sa mga viewers natin. Ito po ang, baka pwede na. Maluyaw, no? So, pinadrama baga sa kuya Mark na, sa, ito na po, Oni po, so, account number tabi sa, BPI.
9541-010022. Ulitin ko po sa account number na pwedeng i-deposit ang sa indong account. An account name tabi, PBN Broadcasting Network Incorporated. An account number 9541-010022. Okay? Ang GCash number 0995-9845-151. 0995-9845-151. Sa Paymaya po, 0968-361-3477. 0968-361-3477. Sa PayPal, tabi, paypal.me/DCGB Daramayan. Okay? So, ipadala lang po ang mga donations nindo. Pagkatapos digdi po mga tugang sa probinsya Kanalbay, kan mga dapat natong matabangan pa, mapasiring po kita duman sa probinsya nin Catanduanes. Ano? Mapaduman po kita para mga tugang mag-extender man kan sa indo tabi na mga katabangan. As of now, ang sa tuya tabi na cash on hand, 64,514.65. Okay? So kaya pantapa po kay mga dagdag mga tugang na mga donation para po mas lalo tang matawanan po nin mas dakol na tabang sa tuya tabing mga kababayan. Okay? Salamat po kasi ng pagantabay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik ako sa aga, 5 to 7 in the morning sa programang Morning Hits, 7:30 to 9 sa tuyang 7:30 to 8:30 sa tuyang tabing pag-i-restaurant tungkol tabi sa Acquired Immune Deficiency Syndrome. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Big Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media accounts. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media accounts. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at